Tatangay na to ay. Hi guys. Five? Tama na na, masubra-sobraan mo na. Furry. Nice kayo. Oo, grabe na ang chocolate. Ayaw, Miguel. Ikaw dyan, Ma'am Leia. Ano man?
Sinapitan. Sige po, oh, pinag na rin ako. Foundation. Lagi. Sino siya? Siya pa kay ka girl. Hindi maumod ako. Di ba kalakaw sa ato? Nangyari po yung mag-class sa mga visible na super channel. Chuchu